Nandito tayo ngayon sa Khobar, Corniche, kung saan may dadayuhin tayong bagong coffee shop. Ang tawag dito ay Salt Coffee. Salt Coffee Shop. At bago tayo makapunta doon, mayroon ditong mga magagandang views na titignan ninyo. Parang yun, may mga parang bangkang bangkang papel na malalaki. Ang ganda yung mga bagong tourist attraction dito sa Khobar, Corniche. Sa unahan na po ito na anong tawag. So, try natin itong bagong Salt Coffee Shop. So, may kasama ko ngayon yung mga nasa left side na kulay brown ay si Sandro, yung nasa gitna ay si Rodel din si so coffee shop. Nandito pa rin tayo ngayon sa Coffee. So papasok. Coffee na ginawa nilang tourist attraction. Tourist attraction dito sa Khobar, Saudi Arabia.